One Moto at magpapagaypit ako ng yayamanin kadena. Sino to? May subscriber po tayo. Nasa wall of fame tayo. 20 chain at ito yung 428. So nung pinagkaiba ng 428, dalawang kulay sila. Mayroong red and blue. Yan ha, 420. Kung mapapansin nyo, yung rotation ng ating chain is and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go. out. Sana pare. Hindi naman dyan. O meron. Sana sa taong to. Idol. Pangalan mo? Jerome Taga saan ka? Paranaque. Taga Paranaque din? Shoutout din kay Classic Rider, idol ko yan eh. Salamat ha. Shoutout din kay KP22. Okay, thank you. Okay pare, salamat ha. Salamat. Kala mo kung sino. Subscriber niya ako sir. Sarap sa kanya, nalala ako. Pero sticker. Nalala ako. Gabis ng tao ito. What's up mga ka-Raptor? Shoutout kay Red Sweet Potato. Hindi pala. Master, akala ko kay Red Sweet Potato. So dito ako kay One Moto at magpapagaypit ako ng yayamanin kadena. So itong yayamanin kadena, subok na to ni Breezy. Gamit dito ni Breezy. So papakabit tayo. Sino to? Sino to? May subscriber po tayo. Pangalan mo? Legal Marquez. Ikaw pa yung nagpipim sa akin? Nasabi mo pupunta? O yun, welcome. Pasensya na, wala akong sticker, naubos dun sa event. Pero bibigyan na lang kita ng chain, keychain. Nagmotor ka ba? Nagmotor ka? Hindi, nag-commute lang ako. Sigurado ka? Yun, nag-bit na kami. Actually, panay ang PM niya sa akin na mag-bit daw kami. So, nag-bit na kami. Sabi sa'yo pare, nakarating din siya. Lagi siya dito sa 01, lagi niya kaming inaabangan. Nasa wall of fame tayo. And before with that, so magkakaroon tayo ng comparison. Ito yung 520 chain at ito yung 428. So nung pinagkaiba ng 428, yes, sizes pa lang malalaman na po natin.
Ayan, sizes pa lang malalaman na po natin. Itong 428 is gamit siya ng mga underbone. Pwede 150, snipers. Ayan. So ito yung gamit ng NS200. 200 pataas na motor. Ayan, ito 520. So ito yung sinasabi ko, yung 520 kasi meron siyang rubber. Ayan, meron siyang rubber sa bawat side niya, kaya siya mas matagal at mas long lasting. Kung kinagandahan lang kasi sa 428 is mas malambot kasi to compared dito. Medyo may katigasan lang siya ng konti. Ito mas malambot. Actually si NS200 yung mga racing type, ang ginagamit nila is 428. Kino-convert na lang yung sprocket para mas mabilis yung ano niya. Wala siya masyadong friction. So again, kung hindi ka naman nakikipag-racing, yup, ito sa mga naka NS200 guys, kung hindi ka naman nakikipag-racing, 520 recommended sa inyo dahil pwede din siyang pang bakbakan, pwede din siyang pang-ahonan, pang-adventure, pang-touring, pwede. Pero kapag racing kayo, sikreto ng mga racing type is yung 428. So yan. Ay, again, available din to sa 01 Moto. Yan, 428. So yan guys, dalawang kulay sila. Merong red and blue. Yan ha. 420, 130 links. Yan, heavy duty chain. Available at 01 Moto. Yan. Okay na. Okay, so ayun, i-explain ko na lang din guys kung paano ang kabit ng lock. So ayan po, kung mapapansin nyo, yung rotation ng ating chain is papunta doon, papunta sa kaliwa. Dapat ang kabit ng lock is papunta din doon, yung type C nya. Ayan. Wag po ito na nandito sa taas. Kasi paano daw pag sakaling sumabit, ito pag ito nandito sa taas, tapos nag-rotation ka ng pakaliwa, if ever na sumabit to, yun, tanggal yung lock. So yan, ganyan yung proper lock. So ito guys, ano to, gold chain din to, pero kumupas din siya, so hindi siya legit na gold chain. Salamat sa 01 Moto guys. Kung nakita nyo yung chain na pinakita ko na 428 saka 520, yes, available. 01 Moto, meron po sila. Ilalagay ko sa description ko yung contact nila kung gusto nyo umorder. COD pwede po siya ipadala through LBC. So again guys,
Yan yung aking chain na pinalit niya. So, thank you, 01 Moto. Ha? Ha? Yung paangat yun, yung paangat. Ayun, salamat 01 Moto. Shoutout kay Jello, shoutout kay Master, shoutout sa photographer ni Boss Art. So, that's it guys. So, if you do like, subscribe, comment, and share. And please, thank you sa pag-subscribe sa akin. Maraming salamat po sa lahat. God bless. Maraming salamat po Panginoon sa ibinigay niyong biyaya para po sa akin, sa aking pamilya at sa 01 Squad. Peace out!